Hi kakabsat! For today's video, magluluto tayo ng hipon. At eto na nga po, lalagyan natin ng butter. Ayan. Tapos syempre, maglalagay tayo ng garlic or bawang. Pagkatapos po niyan ay lagyan po natin ng sili. Tapos dito po ay maglalagay ako ng aligi or crab paste. Ayan po, para mas malasa po yung ating hipon. Tingnan nyo naman po at napakaganda na ng kulay. At syempre, mas lalong lalasa yung ating nilulutong hipon. Pagkatapos nga po nyan ay ilalagay na rin po natin yung ating maliliit na hipon pero sadyang napakalinamnam at napakalasa. Ayan po mga kakabsat, hinalo na natin yung hipon at maya-maya lamang po ay magiging maganda na ang kulay. At syempre lalagyan po natin ng paminta, asin, ayan po, para mas lalong malasa. Halu-haluin po natin at nakikita nyo po yung kanyang pag-iiba ng kulay. Ayan po mga kakabsat, masarap po ito. Subukan po ninyo sa inyong bahay. Ayan po, at mamaya lamang ay pwede na po nating kainin. Wow! Eto na po yung ating nilutong hipon. Bali, ang ingredients lamang po natin dito ay butter, garlic, paminta at asin. Ayan na po. Halina po at kumain na po tayo mga kakabsat. Salamat po sa panonood at sana po ay nagustuhan po ninyo. Bye-bye!